Ayan, bibili muna ako ng kopya dito. Ayan. Ayan, napakainit ng kopya. Isa nito tsaka isa nito. Saan ano yan? Saan gawa to? Ating salted egg, ating ito ang tindera. O diba? Ito ang Kopya. kopya na pinya flavor. Kopya, pinya flavor. Wow! Pinya flavor. Bago. Tsaka ito ano to? Bavarian. Oh, social Bavarian na siya ngayon. De leche ka pa. Oh, de leche. Pero ito kinuha ko. Ito naman ano, assorted to. Assorted. Bisakang assorted. Oh. Ay, Isa- Oh, okay. isang assorted nga para at least matikman yung ano. Sige. Ayan guys. Okay na kanya. Okay na. Okay na. Magkano nun? 100. 200. Magkano yung ano 65? Dalawa po. 130 tapos isang 100 po. Yan. Nakabili na kami. Wow! Hot! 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 Super hot! Woo! Payong niya. Sige na, game. Yan. O, yan. Yan. Dito naman tayo. May turon. Yan. Oh, wow. Pinipurito. Turon na banana. Mataray yun ka. Ano to? Turon na banana or ano? Wow. Magkano? Delicious. Ha? Ilan? Nagay ka po. Pabruti mo yan. Nakuha yung dyan kasi makapla. Ito na dyan. Kuya 40 ako. Napakalinwa na ako pala. Ka 20. Ito na bukit. Ayan na, lilipat na kami mga guys. Ayan. Ay, pwede. Ay, pwede nga. Dito po tamataya ka to. Ayan guys, tignan nyo naman, napakalaki. Turon na saging. Tignan natin, tikman natin. Sarap. Ayan, pasensya na po kayo, hindi nyo marinig talaga yung kanyang crunchiness dahil may sounds ang aming sasakyan, alam nyo na. Ayan, voice over muna tayo dito sa parting to, mga friends.
Ayan, susunod na titikim yung kapatid ko. Wow, sarap na sarap siya mga kaibigan. O ayan, dito naman tayo. Tignan nyo naman mga friends. Siksik sa laman yung saging. Grabe siya. Ayan, kakain muna kami sa karinderya. What take note, sikat na karinderya yan dito sa Angeles City. Pampanga. Pulong-bulo. Bulo. Bulo, Angeles City. Halika guys, tignan natin. Ito talaga masarap. Itong chismis na karinderya na masarap ba. Let's see guys. Ayan, pasok na tayo. Aray ko. Oh. Same mo. New Carinderia style. Oh, the usok. Oh. Ayan. Yan naman, Keta. Keta, maglaya ate Keta. Pares lang nga. Pares lang. Pares. Keta. Take outing ka rin. Yan. Sorry. Barbecue manok yan. Wala mo, babala rin. Babala rin bangko pa. Yaman yung sa ibang sabo. Ano sa mga pako? Thank you. Ayan, tapos na kaming kumain. Sarap!